magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Alam mo, speaking of ina, alam mo na merong isang nag-PM sa akin. Sabi niya, nalaman niya daw kanina na magiging nanay siya. Hoy. So natatakot siya at parang ayaw na niya. Hala! Nakakaloka! Ito na naman po ba tayo sa mga eksenang ano? Ito talagang hindi ko maintindihan pag laging niya sinasabi. Hindi namin sinasadya. Pumasok kayo sa kwarto. Ang daming proseso. Ang daming, di ba? Ang daming dadaanan. May pagpatay ng ilaw, pagbukas ng ilaw. May mga tatanggalin na mga kadamitan. Bago mo masabing gagawin ang mga dapat na gawin o yung mga ginawa ninyo, tapos sasabihin po ninyo, hindi nyo sinasadya. Paano? Bihiran. Walang ganon, walang nadunggol tapos nabuntis. Alam mo, walang ganon. Lahat po dumadaan talaga siya sa proseso, 'di ba? Madaming pwede along the way bago magkabuntisan. Maraming pagdadaan, maraming pwede mag-no. Correct. Maraming pagkakataon para sasabihin, wag na, itigil natin 'to. Maraming pag-ipit ang pwedeng gawin. Correct. Maraming pagtulak. Correct. Maraming pagtanggi na pwedeng maganap, di ba? So ngayon, hindi ko kasi alam kung mag-asawa ba ito or yan kasi ang problema. Di ba? Kapag hindi mo kasi tunay na asawa, ayan, may mga dahilan na hindi sinasadya, di ba? Kaya siguro baka natatakot. Ayan. Pero kung halimbawa mag-asawa naman, tas natatakot, well, normal lang naman ang takot. Sa totoo lang, madami po ang na-excite to become a mother, na maging isang ina. Pero sa totoo lang, mahabang proseso din kasi talaga siya. Tas hindi din siya natatapos. Kaya ako lagi ko itong sinasabi, kung hindi ka talaga handang maging nanay, kung nakukyutan ka lang sa mga picture ng mga tao, ang cute nila happy family, or ang cute nila nagpa-studio picture, nagpa-studio shot. Oo, totoo cute! Pero yung kakibat niyan, hindi yan cute! Well, diba? Siguro isa lang naman ang dahilan kung bakit kung may asawa ka, bakit ka matatakot? Kasi ang purpose, kaya ka nagpakasal, para magkapamilya. Correct, para di ba, sabi nga, sinasabi kapag ka kinakasal, humayo at magpakarami. Isa sa mga design natin Yes, di ba, yun yung gagawin natin, magpapakarami tayo. Natin, ikakalat natin ang ating magandang lahi. Sana maganda yung lahi. Pero kahit hindi maganda yung lahi, yan yung we are made that way, na pagkakinasal tayo, pagka meron na tayong asawa, magkakaroon po tayo ng mga anak, diba? Kaya diba, ikaw, na-experience mo, na stress ka dahil nung kasal ka na, wala pang anak, yung tatanungin ka, totoo, kailan? Ang nakakaloka dito, yung kumain lang ako ng sampalok, ba't siya kumakain ng sampalok? May meaning na lang. Ang hindi nila alam, tumitira ako ng sampalok lagi. Favorite ko ang sampalok. Yung nagkakasugat-sugat na yung dila ko. Singaw-singaw na yung mga gilagid ko. Hindi ba ako tumitigil sa sampalok? So, hindi siya irregular thing. Pero dagdag yun sa stress Siguro kaya ka nagsasampalok ngayon di ba? O di naman kaya. Siguro, kaya parang medyo magaka, ganon. Magayong mukha. Medyo magayong mukha mo. Siguro, buntis ka. Yung mga ganun. Siya, nakaka-pressure at nakaka-stress talaga kapag ka hindi. So ngayon, kapag ka ibinigay, well, talaga namang, lalo na kung hindi planned. Ano ibig sabihin ng hindi planned? Baka siguro gusto nila after 2 years pa, after 5 years, yung mga ganyan. Pero nabuo, ganon. It's but normal to feel scared. Nakakatakot talaga yan. Pero ang hindi normal dito, yung feeling mo na parang ayaw mong ituloy. Correct. Yun yung hindi tayo agree dyan. Hindi ba nabuntis ka ng sir mo? Yan lang. Yun lamang. O di kaya mag-boyfriend, girlfriend parang kayo tapos nabuntis ka. Yan. Tapos bata pa lang kayo, isang 15, isang 13. Nakapatay tayo dyan. Yung ba? Hindi namin alam Ang hirap, alam mo, ganito ang chismis. May dagdag, may bawas.
So dahil hindi namin alam yung kabuang kwento, nagdadagdag kami, nag-iisip kami ni Diego kung anong dahilan, di ba? Pero kung halimbawa kahit na, let's say hindi ka nga binuntis ng sermo, hindi kayo masyadong bata, jowa mo talaga yan at hindi ka kabit, di ba? At talagang regular na mag-asawa, again, yung nararamdaman mo normal. Ayan. Nakakatakot naman kasi talaga, lalong-lalo na kapag halimbawa, Jegs, yung kunyari na pagbuntis kami, ang dami mga panakot din ng mga dating ng nanay. Oo, kasi diba? Literal po na ang babae pag nagbubuntis, kalahati ng buhay niya nasa hukay. Correct. Laging sinasabi yan. So ikaw na parang, dati ka namang parang wala sa kalahati ng buhay mo, wala sa hukay. Biglang isang araw nasa hukay na, nakaka-nervyos naman din talaga, di ba? And a lot of complications can happen. Correct. Kaya nga, sabi nga nila, Jegs, di ba, pagka daw nag-positive yung pregnancy test, hindi daw dapat parang i-announce agad yan. Kasi pwedeng nag-positive ang pregnancy test, pero hindi necessarily na buntis siya. Alam mo ba na nag-congratulate lang sa akin yung OB ko noon, nung nakita na niya yung heartbeat. From the time na nag-positive yung pregnancy test hanggang makita yung heartbeat, mga halos 2 buwan yun, Jegs. Okay. So hindi ito yung parang dapat i-announce agad. Kasi nga, posible kasi, at nangyari to sa iba posible pala na yung tinatawag nilang bugok yung itlog. Yun. Oo. Yan. 'Di ba? Na hindi nakapwesto sa tama. Hindi siya nabuo. Nag-positive pero hindi siya nabuo or nabuo siya pero sa ibang pwesto, sa halip na sa fallopian tube, nasa appendix, gano'n. Pero nag-positive. Yung ganon. So, may maganyang, yan palang may mga kakibat na yan na komplikasyon na parang, all the while, akala mo buntis na, okay na, nag-positive naman yung pregnancy test, hindi pa pala doon. Yung mga ganon. Kaya, hindi mo, pag walang forma pa, hindi mo masasabi. Correct. Parang nung nakaraan lang, nagbabra... Diego, may aminin ka ba? Nung nagbabrowse ako ng picture, nakita ko yung parang ultrasound ng supposed to be baby namin. Bakit supposed to be? Nakunan kasi siya eh. Ay, hindi ko alam yun. Ayan, nakunan siya. So sabi ko mga nasa 20 plus na sana ngayon. Yung bata, 20 plus na sana. As in, buo na siya. So parang nakunan, na miscarriage siya. Ganun. Ilang weeks along the way? Hindi ko maalala eh. Alam mo, mahirap ko sa number. So yun nga, makita mo talaga na doon sa ultrasound, nabuo na talaga. Meron na. Pero, di ba, yun yung sinasabi natin na along the way, maraming pwedeng mangyari. Maraming pwedeng mangyari. So may komplikasyon. So di ba, masala natin siyang tinakot, Diego. Di ko siya kung nakatulog yung kwento mo. pero how were you able to, bago natin balikan, paano kayo nag-cope nun? Parang sa akin, kasi wala ka pa kay Lord dun eh. Kasi kalahati pala yung sungay ka. Kasi kung ngayon yung nangyari, parang alam ko na kaagad kung ano magiging reaction ninyo mag-asawa. Parang alam nyo na kaagad, mas kalma na kayo kasi protektado na kayo ni Lord eh. Nung mga time na hindi ko sure kung protektado ka na ni Lord eh. Parang iba yung protektado. Pero tingin ko, siguro during that time, alam mo parang meron na, parang hindi kasi mabigat sa, actually 2 beses. Totoo nangyari. ba? Oh my gosh, beses. hindi ko alam yun. 2 beses na kunan magkasunod? Halos magkasunod. Parang ganon. Talaga naman si Diego. Nakunan na. O sige, gawa ulit. Bilisan natin. Pero bilang lalaki, never, di ba, usually, pressure mo yung asawa mo, maghahanap ka na. Pero nakita ko nga ngayon yung purpose na may dahilan pala siya. O kasi mayroon siyang ibibigay. Correct, di ba? At siguro, Jegs, yung isa din na may isip natin, bakit kailangang merong heart condition si Diego? Di ba? Ako naisip ko lang, bilang feeling propeta lang for today. Sige. Ang interpretation ko. Propeta naka-orange. Anong nakikita mo? Ang nakikita ko, Diego Bandido. Hindi ko mawari. Pero ibig sabihin parang mas mahirap kapag ikaw ay isang magulang na ang daming iniintinding mga bata tas meron kang heart condition. I don't know. 'Di ba parang kasi yung wala ngang heart problem. Ako wala akong heart problem. Lagi lang broken hearted pero hindi ako yung katulad
katulad ng kung ano yung meron ka, di ba? Hirap na ako magpalaki ng 2 anak. Di ba? What more yung meron literal na may condition. Di ba? Basta sa madali salita, God knows eh. Ako isa sa mga nakita ko dito kasi sila Mrs. sila Let, ang dami nilang magkakapatid. Okay. So sabi ko kung may mga anak kami, hindi kami nakatulong sa pamilya. Yun din. Yun yung parang pinaka-mission namin na ay, ang galing. Sabi ko na nga ba, yung pagiging propeta ko, yung mga ayon lamang sa chismis na nalaman ko today. Propetang Marites. Sa Marites lang pala yung akin. which is, yun lang kasi mababaw lang yung ngayon ko lang nalaman yan eh. So mababaw lang yung kaalaman ko, yung pagka-propeta ko o feeling ko is not as deep. And in-explain mo nga na kayo in your own lives, naintindihan nyo na kung bakit. Kasi may ganon, Jegs. Alam mo, may mga taong, for example, madami akong mga kilala na parang ang mission nila to be tita for life. So bakit sila tita for life as in hindi sila lang nagkaroon ng sariling anak? Papaano sila lahat dun sa mga pamangkin? Correct, Kasi yung mga kapatid nila mahirap pa sa daga, 'di ba? Tama. Ano yung mahirap pa sa daga, 'di ba? Parang 'di ba mahirap? Teka lang. Anong mas mahirap pa sa daga? Ipix? Hindi ko na alam. Hindi ko na alam, basta ayoko maging ganon. Yun, yung gano'n na kaya pala, hindi na ako nagkaroon ng sarili. Kasi ang intention pala, ang pangangalagaan ko pala at tutulungan ko pala yung mga anak ng mga kapatid ko. Diba? So parang gano'n yung sa inyo. Parang gano'n. Yung sa akin kasi Marites lang, konti lang yung alam ko. Kaya yung pagiging Marites, ang tanong ko sa inyo, dadalhin nyo pa rin po ba yan sa 2025? Yeah. Sana wag na, ha? Kasi hindi nakakatulong, di ba? So dun sa kabisyo natin na nag-PM, yes, nakakatakot. Pero alam kasi ni Lord yan. Correct. So wag mo namang pag-isipan ng masama yung bata na parang hindi mo itutuloy. Na hindi maganda yung ibig sabihin binubulungan ka na may sungay. Kaya ayaw natin yan. Meron na kasi kino-consider mo na parang ayaw mo nang ituloy. Oo, di ba? May ganon. Andyan na eh. So yan yung gusto namin i-ekis sa'yo. Wag mo nang i-entertain yung thought na yan. Na hindi ko rin naman i-sugarcoat because it's really so scary. Scary naman talaga ang magkaroon ng isang baby. Kaya nga, pagka halimbawa po, ito po yung isang paalala lang, no? Kapag halimbawa meron kayong kaopisina, meron kayong kakilala, kapatid o kung sino man sa buhay po ninyo na bagong panganak. Siyempre, ang basic na magiging reaction ng mga tao pag nakita nila yung mag-ina, ang cute naman ng baby, tapos lahat dun sa baby. Huwag nyo pong kalimutang kumustahin yung nanay. Kumustahin nyo yung namamagang mukha ng nanay. Correct. Anong kalat-kalat yung correct. Kumustahin ninyo din sila kasi isipin mo ha, itong katotohanan dyan, Jex. Kahit naman nakapanganak ka, mukha kang hindi nakapanganak. Hindi lahat katulad ng katawan ni Marian Rivera. Hindi lahat ang normal at regular na katawan ay yung katawan ng mga misis na nakapanganak na pero naiwan. Alam mo, parang may kambal pa po ba? Bakit parang hindi lumabas? Kasi hindi po porke lumabas yung baby, liliit ka agad yun siya. Correct. So yun yung sinasabi natin na kumustahin mo rin yung nanay. Unahin nyo yung nanay. Unahin nyo na kasi nanay. Kasi unang-una, buhay niya yung nalagay sa bingit ng kamatayan. Okay lang ba siya? Diba, kumustahin mo din siya kasi yung baby, hindi naman niya alam na nakukyutan kayo sa kanya. Tsaka hindi sasagot yan. Baby, kamusta? Parang hindi sasagot. Yung baby na yun, how are you na? Diba, walang sasagot. At saka aminin na natin. Minsan may mga baby naman talagang hindi cute. Diba? Grabe ka. Hindi! Yung si Princess, hindi, may mga baby hindi cute si Princess. Alam ko talaga mukha siyang daga. Nung pinanganak siya, alam to ng anak ko kasi kinumpare ko to si Princess tsaka si Prince eh. Si Princess, nung pinanganak siya, ang itim-itim na, ang liit. Naliit siya na maitim na. Tapos meron kasi siyang pinsa na halos ka-age niya, 1 month difference lang. Mas matanda lang ng 1 month. Anak ng kapatid ko eh. Palibasa yung misis ng kapatid ko, ang puti-puti, tisayin. So nung lumabas, ang puti-puti, tapos ang lusog. So lagi silang pinagtatabi. Tapos ako, real talk ako sa sarili ko na alam kong hindi siya masyadong maganda. Buti nga gumanda na eh. Nakakaloka.
Kaloka. Kinumpare ko siya kay Prince. Si Prince kasi, kung ano itsura niya nung paglabas, hanggang ngayon, ano niya eh. Ano tawag doon? Yun ay, alam mo, may itsura kaagad. Yung si Princess talaga, medyo wali din talaga. So, mabalik. 'Di ba? Kinakamusta niyo, tapos sinasabi niyo pa, nagkakasala pa kayo pag sinasabi niyo yung cute yung baby, kahit hindi naman talaga na cute. Kasi ako yun yung sinasabi ng mga iba nung tinitingnan nila si Princess. Oh, cute naman. Tapos sabi ko talaga, last naman ito. Alam ka namang hindi. Pero kasi, kaya kumustahin mo yung nanay na lang. Yung mga magulang, kasi naalala ko pa dati, yung pag inaano ka ng magulang mo na, yung pinipisil yung ilong mo. Oo, para tumaas. Hinihilot yung mukha. Ang nanay ko. Ginugupitan yun, di ba? Kailangan daw gupitan yung pilik mata para humaba. Hindi naman ako naniniwala sa ganun. Umalis ako, pagbalik ko, saglit, may pa-check up yata or something. Pagbalik ko, yung hindi nagsasalita yung nanay ko, pero halatang putol yung pilik mata ni Princess. So yung mga ganun ba? So huwag nyo nang kamustahin yung baby. Kasi yung baby, okay naman yan siya. May nanay yan na nag-aalaga. Kumustahin nyo po yung nanay. Kasi yung nanay, puyat yan. Hindi pa yan nakakatulog. Hindi niya, lalo na kung first niya yan, katulad nitong nag-PM, hindi niya alam kung anong gagawin niya dyan. Saka yung post-partum na yan, naku, delikado. Delikado talaga yun. Diba? So, make the mother feel loved. Kasi hindi po madali yung dinaanan niya at patuloy niyang pagdadaanan. So, and I guess dun sa nag-PM sa atin, while nakakatakot yan, ngayon pa lang, i-establish mo na kung sino ang support system mo. Yan. Yung mga taong paniniwalaan mo lang, kasi Jex, alam mo lahat ng tao may opinion sa pregnancy mo, sa pagpapalaki mo ng anak, hanggang sa kamatayan mo, may opinion ng lahat ng tao. At ito lang ang isang malinaw dyan, based on biblical, na ang lahat ng mga tunay anak. na to, hindi na to pa-propeta Marites ni Kuliana. Na ang mga bata, paano man sila nabuo is a blessing from God. Yes, blessing. Paano man sila nabuo, it's a blessing from God. Correct. Kasi imagine mo, may tutubo dyan sa katawan mo. Alam mo, yan talaga, ako para sa akin yan yung parang one of the greatest miracle talaga. Tsaka, Jegs, ang breastfeeding para sa akin yan ang isa sa mga greatest miracle. Kasi dati hindi naman yung breast ng isang babae, iba naman ang function eh. Nung nagkaanak, biglang sustenance, magsusustain ng bata. Ano bang function dati before magkaanak? Okay, tapusin na natin to. 12:39 na! Tapusin na natin to. Kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!